Celea Domingo. Hashtag iniyakan ko kasi yung ihing-ihi ka na pero walang bakante sa lahat ng mga public comfort rooms. Totoo, correct. Iyak talaga yan, promise. Yung parang masama na yung tingin mo sa lahat ng mga lagayan na makikita mo. Pag nakakita ka mataas na mo, pwede na dito. Hindi, partner. Hindi, wala ba wala ka makikita mataas na damo. Tapos ang nasa loob ka na sasakyan. Tapos kunyari private car partner, Oo. masama na yung tingin mo sa plastic. Yan, Masama na yung sa tingin mo bote. sa bote. Masama na yung tingin mo sa Tupperware. Iniisip mo na kagad. Nagpapagod mo minsan yun sa loob ng kotse. Ano? Aminin mo na. Pero bago ko siya ginawa, partner, iniisip ko muna kung paano ko siya i-disinfect, kung paano ko siya hugasan pagkatapos, Correct. o itatapon ko na ba siya. And willing to use ka again. Kasi Tupperware, mahal. Sa bagay, o sa kamutugan kaya minsan Correct. mga Kung di ba? plastic lang, edi-carry, hindi ako maghihinayang, di ba? Kalerte. So, totoo nga naman nakakahiyak yung mga kaibigan, yung mga inaabot Kasi na ano hindi yun? magandang Ano yun? tawag na talikasan habang nasa biyahe ka. Oo, nawiwiwi ako nang papunta kami ng Bicol, nasa jeep kami, partner. Oo. Yung jeep naman, nirenta naman namin. Oo. Ano namin, naka-arkila sa amin. Mm. Kaya lang, nasa yung liblib na parte ng Quezon, Oo. yung parang ayaw mo na... Habaan ng gubatan, Oo, gano'n. kagubatan. Ayaw mo naman ng umihi kasi baka may NPA, Baka may engkanto baka may ka. kanto, hindi mo masasabi. Di ba? Tsaka titigil ka dilim-dilim, Oo, di ba? baka makita ka naman kasamahan mo, damit ka na Kaya lang. nga eh, natakot, di ba? So, yun. Ayan na. Ako Baka naranasan sa ko mga yan. tingin mo sa bote, plastic. Naranasan ko yan. Sabi ko, huwag kayong magulo ha. Sabi ko, gagamitin ko tong bote. Eh, umarap ako sa bintana, partner. Umarap ka sa bintana. Sa side ng bintana. Okay. Sa side ng bintana. Para hindi makita ng mga kasamahan ko. Na sa harapan sa likod ko. umihi Na nag-video tinago ako. mo. So, yan. Humarap ko sa may gilid ng bintana. Ang ginawa ng mga kasamahan ko, habang, di ba pag umihi ka, di mo naman basta mapipigilan yan. So, Ako yun namin. pag umihi ka, dire-diretso na. Ang hirap pigilan, partner. Pero pwede. Pwede kaya na mahirap. So, siyempre, hindi ko na pinigilan pa. Okay. So, ang ginawa ng mga kasamahan ko habang umihi ako sa bote. At ito talaga yung usapan natin. At kinukwento mo talaga sa buong Pilipinas. Okay. Ibinaba ng driver yung window, partner. Siyempre, hindi ko na mapigilan. Tapos, Eh, di nakita ng mga dumadaan ko nung ginagawa ko. ay tayo dyan. Eh, yung mga nakakaiyak na moment. Nakakaiyak talaga kasi, alam mo yung desperate moves na, kahit Bahala na si mapaiyak, Batman. kahit may mga tao, kahit may ibang mga kasama, bahala na kasi nakakaiyak na. Hashtag, Iniyakan ko kasi. Ang sarap